Panginoon naming Diyos, sa gitna ng mga unos at kaguluhan sa buhay, lumalapit ako sa iyo sa panalangin, naghahanap ng kapayapaan at pangunawa. Alam ko na maraming beses ang mga landas na iyong tinahak para sa amin ay tila malabo at mahirap, ngunit nagtitiwala ako sa iyo, O Ama, at sa iyong walang katapusang karunungan. Gaya ng sinabi ni Jesus kay Pedro sa Juan 13:7, ang ginagawa ko ay hindi mo alam ngayon, ngunit malalaman mo rin sa huli. Ang mga salitang ito ay nagpapaalala sa akin na kahit na hindi ko naiintindihan ang iyong mga plano sa ngayon, may mas malaking layunin sa lahat ng bagay na iyong pinahihintulutan na mangyari. Tulungan mo akong tanggapin ng may pananampalataya ang hindi ko maintindihan at magtiwala sa iyo ng lubusan. Sa Kawikaan 3:5-6, ang iyong salita ay nagtuturo sa atin. Magtiwala ka sa Panginoon ng iyong buong puso, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya, at kanyang itutuwid ang iyong mga landas. Ama, ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng aking alalahanin, pag-alinlangan at pangamba. Kinikilala ko ang iyong presensya sa bawat hakbang ko, at hinihiling ko na gabayan mo ang aking mga hakbang ayon sa iyong kalooban. Alam namin na ang iyong mga kaisipan ay hindi ang aming mga kaisipan, ni ang iyong mga daan ay aming mga paraan. Ayon sa Isaiah 55:8-9, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, ni ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon, kaysa sa iyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip kaysa sa iyong mga iniisip. Panginoon, tulungan mo akong matandaan na ang hindi makatuwiran ngayon ay maaring maging bahagi ng isang mas malaking plano, isang plano na iyong dinisenyo para sa aking ikabubuti. Bigyan mo ako ng biyayang tanggapin ang iyong kalooban ng may matahimik at mapagtiwalang puso. Naway magpahinga ako sa katiyakan na, kahit na walang saysay ang buhay, ikaw ang may kontrol at alam kung ano ang pinakamabuti para sa akin. Turuan mo akong maghintay ng may pasensya at pananampalataya. Batid na ang iyong kamay ay gumagabay sa bawat detalye ng aking pag-iral. Ama, sa gitna ng aking mga paghihirap at kawalan ng katiyakan, hinihiling ko sa iyo na palakasin ang aking pananampalataya. Naway alalahanin ko araw-araw na ikaw ang aking kanlungan at lakas, ang kasalukuyang tulong sa kabagabagan. Naway makatagpo ako ng kaaliwan sa iyong mga pangako at sa katiyakan na, sa iyong mga bisig, ako ay ligtas. Kapag ang hangin ng kahirapan ay umihip ng malakas, tulungan mo akong tumayong matatag sa iyo. Naway makita ko sa kabila ng mga kagyat na pangyayari at magtiwala na ginagawa mo ang lahat ng bagay para sa aking kabutihan, kahit na hindi ko maintindihan kung paano o bakit. Panginoon, hinihiling ko sa iyo na liwanagan ang aking isipan sa pamamagitan ng iyong karunungan, upang aking makilala ang iyong landas sa gitna ng kadiliman. Naway sumikat ang iyong liwanag sa aking puso, na naghahatid ng kalinawan at direksyon. Nagpapasalamat ako sa iyo, Ama, sa iyong hindi nagbabagong katapatan at sa hindi mong pag-iwan sa akin.
Tulungan mo akong alalahanin na kung paanong hinuhubog ng magpapalayok ang putik. Hinuhubog mo ako sa iyong perpektong layunin. Naway maging sisidlan ng karangalan sa iyong mga kamay, na handang gamitin para sa iyong kaluwalhasyan. Panginoon, pinupuri kita sa iyong di masasayang kabutihan at pagmamahal. Kahit hindi ko ito nakikita, alam kong gumagawa ka ng mga kababalaghan sa buhay ko. Turuan mo akong magtiwala sa iyo ng higit at higit sa bawat araw, na magpahinga sa iyong presensya at lumakad ng may lakas ng loob at pag-asa. Batid na ikaw ay kasama ko. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sa pagkakataong ito na mapalapit sa iyo sa panalangin. Inilalagay ko ang aking buhay, ang aking mga pangarap at ang aking mga alalahanin sa iyong mga kamay. Naway mabuhay ako sa bawat araw na may katiyakan na, sa iyo, nasa akin ang lahat ng kailangan ko. Mahal na Panginoon, ipinagpatuloy namin ang aming panalangin. Hinahanap ang iyong presensya at patnubay sa bawat hakbang ng aming buhay. Kinikilala natin na madalas tayong nahaharap sa mga sitwasyong tila, hindi patas at mahirap unawain. Sa mga sandaling ito, Ama, mas kailangan namin ang iyong tulong upang magtiwala sa iyong kabutihan at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Gaya ng nasusulat sa awit 105, sapagkat ang Panginoon ay mabuti, ang kaniyang kagandahang loob ay magpakailanman, at ang kaniyang katotohanan ay sa salit-saling lahi. Ama, alam namin na ikaw ay mabuti sa lahat ng oras. Ang iyong kabaitan ay palaging hindi nagkukulang, kaya naman mapagkakatiwalaan namin na nasa isip mo ang aming pinakamabuting interes, kahit na tila iba ang mga pangyayari sa aming paligid. Panginoon, tulungan mo kaming tandaan na ang iyong pangitain ay walang hanggan at perpekto, habang ang amin ay limitado. Sa ating kahinaan bilang tao, madali tayong masiraan ng loob o masiraan ng loob kapag nahaharap sa mga hamon at kawalang katarungan. Ngunit ikaw, O Diyos, ay laging nariyan. Ginagabayan kami sa mga madilim na lambak at nagbibigay liwanag sa aming landas. Turuan mo kaming panatilihin ang pananampalataya, matatag na maniwala sa iyong mga pangako, at sundin ang iyong patnubay, kahit na hindi namin lubos na naunawaan ang iyong plano. Naway alalahanin namin ang kwento ni Job, na kahit sa gitna ng pagdurusa at pagkawala, ay napanatili ang kanyang integridad at pananampalataya sa iyo. Naway hindi matitinag ang aming pagtitiwala sa iyo, tulad ng kay Job, sa pagkaalam na ang Panginoon ay tapat na tuparin ang kanyang pagtitiwala. Nangako, Panginoon, alam namin na ang iyong mga plano ay laging para sa aming ikabubuti, upang bigyan kami ng kinabukasan at pag-asa, gaya ng nasusulat sa Jeremias 20:11. Tulungan kaming magpahinga sa pangakong iyon, na maniwala na kahit sa mga sandali ng sakit at kalituhan, ikaw ay nagtatrabaho para sa amin, naghahanda ng isang bagay na mas malaki at mas mahusay kaysa sa aming naisip. Ama, sa mahihirap na panahon, kapag ang mga pagdududa ay nagbabanta sa amin, palakasin ang aming pananampalataya. Naway maging katulad kami ni Abraham, na hindi nag-alinlangan sa pangako ng Diyos sa pamamagitan ng kawalan ng pananampalataya,
ngunit pinalakas sa pananampalataya na nagbibigay ng kaluwalhatian sa iyo. Tulungan mo kaming magtiyaga, Panginoon, na patuloy na lumakad ng matatag kahit mahirap ang landas. Naway alalahanin natin ang mga salita ni Pablo sa Roma, 8:18, sapagkat iniisip ko na ang mga pagdurusa sa kasalukuyang panahon ay hindi karapat-dapat na ihambing sa kaluwalhasyang mahahayag sa atin. Naway ang pag-asang ito ay mag-udyok sa atin na sumulong. Batid na ang mga layunin ng Diyos sa bandang huli ay mananaig. Panginoon, bigyan mo kami ng biyaya upang makita ang higit pa sa aming kasalukuyang mga paghihirap, upang masilayan ang iyong makapangyarihang kamay na gumagawa sa aming buhay. Naway makatagpo kami ng kapayapaan at kaginhawahan sa katiyakan na ikaw ay soberano at walang makatatakas sa iyong kontrol. Naway ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pagkaunawa, ay ingatan ang aming mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Ama, sa gitna ng mga kapighasyan, tulungan mo kaming manatiling nakatutok sa iyo, aming bato at kuta. Naway ang iyong salita ay maging ilawan sa aming mga paa at liwanag sa aming landas, na gumagabay sa amin sa pinakamadilim na sandali. Naway lagi naming hanapin ang iyong kalooban at sundin ang iyong mga utos ng may kagalakan at debosyon. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyong hindi nagbabagong katapatan at pagmamahal. Alam namin na kahit na hindi namin naunawaan ang iyong plano, maaari kaming magtiwala na palagi kang gumagawa para sa aming ikabubuti. Naway punan tayo ng pagtitiwalang ito ng pag-asa at paganahin nating harapin ang bawat hamon ng may tapang at pananampalataya. Naway tayo, gaya ng sinabi ni Apostol Pablo, ay magyabang sa mga kapighasyan, sa pagkaalam na ang kapighasyan ay nagbubunga ng pagtitiyaga, at tiyaga, pagkatao, at karakter, pag-asa. At hindi tayo binigo ng pag-asa, dahil ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Panginoon, naway ang aming buhay ay maging isang patotoo ng iyong biyaya at kabutihan. Naway bigyang inspirasyon namin ang iba na magtiwala sa iyo, kahit na sa pinakamahirap na kalagayan, na nagpapakita na ang pananampalataya sa Diyos ang angkla na nagpapanatili sa amin na matatag sa gitna ng mga unos ng buhay. Ama, nagpapasalamat kami sa iyong laging kasama, sa hindi mo kami pinabayaan. Inilalagay namin ang aming mga buhay sa iyong mga kamay, nagtitiwala na gagawin mo ng walang hanggan ang higit sa lahat ng aming hinihiling o iniisip, ayon sa iyong kapangyarihan na gumagawa sa amin. Mangyari nawa ang iyong kalooban sa aming buhay, sa lupa gaya ng sa langit. Sa pangalan ni Jesus, Amen.